Ito, ang ruta papuntang Baguio City na dadaan sa napakahabang ilog. Ang video natin ngayon ay ipapasilip ko sa inyo ang isa sa pinakamahirap na ruta papunta ng Baguio City na magsisimula sa Binalonan, Pangasinan, papunta sa San Manuel, Pangasinan at kokonekta rin sa Tuba, Benguet at aakyat naman sa Philex Mine sa Itogon, Benguet hanggang marating ang Baguio City. Ang rutang ito ay dadaan sa napakahabang kalsada sa gitna ng ilog. Sa dami ng river crossing, hindi ko na maalala kung gaano karami. Aakyat naman tayo sa bagong ginagawang kalsada papuntang Philex Mine pero hindi pa ito kumpletong nilinisan kaya mahirap ang daanan na ito. Bukod sa loose gravel ay meron ding trail na dadaanan sa gilid ng bangin. Halatang hindi masyado nadadaanan ng kalsadang ito kaya ilang bahagi ng daan ay masukal na rin. Kung ikaw mahilig mag-adventure, samahan mo ako at ating pasadahan ng daan papuntang Baguio City mula Binalonan, Pangasinan via Philex Mine na hindi nadadaan sa Quezon Road. Bungad pa lang. Bungad pa lang gusto na sumuko no? Tara. Woohoo! Good morning! Good morning! At pa-exit na tayo ng Tarlac City. Welcome to Herona. Here we go again. Welcome to Panique. Dito na tayo sa Binalonan, Pangasinan. Ang bilis ng biyahe natin. Alas 9:12, 9:12. So dyan lang tayo sa unahan, papakanan. Susundan natin yung gilid ng ilog papunta ng Ansagan. Malala nyo yung Ansagan, nadaanan ko na yan 2 beses na. Nung papunta tayo ng Baguio nung una, galing Season, Pangasinan. Pangalawa naman, dumaan tayo sa part ng Season pa rin sa Labayog. At bumaba rin tayo or kumonekta rin tayo sa Ansagan, barangay ng Tuba, Benguet. So ngayon naman, magsisimula tayo dito sa Binalonan, Pangasinan, papunta ng Ansagan, Tuba, Benguet. Then from Ansagan, aakyat tayo papunta ng Philex Mine. And then diretso ng Baguio City. Hopefully, yun ang magiging setup natin. Sitio Lubas. Tara, saglitin natin ang Little Baguio. Little Baguio of Binalonan, Pangasinan. Mabalin yung hataw. Pwede daw, pwede. Matarik-tarik din to. Oh! Station of the Cross. Ito na ba yun? I think ito na yung babaan eh. Papaikutan lang natin pala to. Wala akong nakikitang mga Station of the Cross or maaaring nililinis pa lang nila. Wala na. Awanitan, putuletan. Little Baguio ng Binalonan, Pangasinan. Hindi pa tapos. Sige, tira! Medyo mahirap-hirap yan. May camera, kailangan mong galingan. Ala, ala. Wala, hindi na natin kita. Pero matarik to. Tarik-tarik. Yan si Kuya Akay. Matarik. Deng. Mabaling magnato yung mapanji San Manuel. Diretsong leji Karayan. We're on the right track. Saan na dito? Yun. Wala, hindi mo kasi kita na to sa mapa eh. Hanap tayo ng kalsada.
Gaano kalalim to? Ang ilog na to. Woo! Alright! Nang, mapan San Manuel datoy? Wine? Dito nga dalan. Ngumabali mo datoy? Sabi sa akin ni ate, pwede daw sa gilid ng ilog. Kaso, mas mahirap syempre. Kasi nga, buhangin, matatagalan tayo. Dito na lang tayo sa main road. Tapos tsaka tayo kukonekta sa ilog din mamaya. Tama ba itong dinadaanan natin? Parang pinapaikutan natin tong solar farm na to ah. Welcome Lapalo. Apay mabali niya kumonekta mapanji ansagan ito inang. Di karayanak to lang magnang mapanjayan. Part na to ng San Manuel. Yan, Bosyong Trail na yan. Dito yung ilog na babaybay natin. Dire-diretsuin natin yan papunta doon sa taas. Ay, ay, ay. Dito na tayo. So far okay naman yung traction ng gulong dito sa ilog. Hindi naman madulas. Maraming dumadaan pala dito sa ilog na to kasi may mga barangay dito sa gilid ng bundok. I think 2 barangay yun nandito eh. Dito, pag dito tayo dadaan, literal na ilog talaga yung dadaanan natin. Pag dito naman, kukonekta tayo sa barangay. Barangay road tayo dadaan dyan sa kabilang side ng bundok. Tara, dito tayo sa ilog. Mapanji bit nong tang? Diretso lang daday? Puro karayan dati pagpag na ako na ya. Pagpakanawan? Okay, sige. Sabagay. Oh, sige, sige, thank you. May resort dito mga brother. Liblib na to. Sabi sa akin ni kuya,
Mas gusto nga nila na pumunta daw dito yung mga ibang nag-adventure. Gusto daw nila dumaan sa ilog eh. Kasi sabi ko sa kanya, buti may pupunta dito, sabi ko, kasi sobrang layo na nga. Sabi niya, mas gusto na nga nila dito pumunta kasi mag-adventure sila sa ilog. O nga naman eh, no? Adventure hanap mo eh. Yun, pangalawang river crossing to. Basa ang loob ng sapatos. Yung tambak na to, double purpose yan. Kung halimbawa dito merong idadivert nila yung tubig papunta sa irrigation nila or sakahan, ganito ginagawa nila, pero dual purpose to. Yung gitna ng mga ganyan, pwede nilang lagyan yan ng parang net na gawa sa kawayan na panghuli ng isda. Ikakalang nila dyan sa gitna para pag may dumaan na isda, matatrap doon sa ginawa nila na yun. So basically yun yung idea. Tama nga, ito nga, may irrigation sila dyan. Dinivert nila yung tubig. Pero double purpose yan. Nakakamiss tuloy. So far okay naman yung kalsada dito. Hindi naman sobrang challenging. Rough road lang talaga siya. Tsaka syempre may river crossing din. Dagdag trail. Pangatlong river crossing ay ang apat. Whoop. Whoops. Wow, grabe itong bundok na to. Gandong klase ng bundok na yung cliff na ganyan. Gustong paglagyan ng nest ng mga agila, mga lawin. Lalim nun ah. Sakto lang yung bawas ko ng hangin sa gulong. Ba't dalawa? Ay, malalim ba to? Di kita. Let's go. Nakailang river crossing na tayo. Buti hindi na ganun kalalim yan. Pinakamalalim siguro yan hanggang tuhod. Woohoo!
Walang yan, basang-basa na yung loob ng sapatos ko. Ay, napakagandang linaw mga brother. Yan o. Yan nga, barangay dito yan. Ay, Ansaga na yun. Ansaga na pala to. Jibitnong, italang Jibitnongan. Oh, sige. Goho trees mga brother. Sa ilog din dito. Linaw ng tubig dito, masarap din sana maligo. Grabing ilog adventure, ano? Ilog adventure. Heck yeah. Ayun, tuyo na. Tuyo na ang ilog. So, where are we heading to? Kung di ako nagkakamali, may ginagawang connector road dito. Eto nga, oh, ginagawa nila. Putol na. Napadasan yung nagna-J kwan, J mapan Felix mine ito ibitnong. Hanya na rin dala na? May taga rito, tinatanong ko siya, pero sabi niya hindi pa daw siya dumadaan doon sa dadaanan natin. Pinakita ko na to last time eh. Yung daan na sinasabi kong mahirap. Doon tayo dadaan ngayon. Oh. Padas. Tara, subukan natin to. Bagong-bagong gawa. I think ito yata yung kalsadang ginagawa nila. Nakokonekta sa San Manuel mula dito sa Ansagan, Tuba Benguet. Kasi napakahirap yung sitwasyon din nila dito. Wala silang ibang daanan kundi yung ilog. So ito na siguro yung pinakamagandang paraan nila. Lagyan ng daan dito sa gilid. Ito, pinakita ko na ito dati. Ito yung kalsada guys na papunta ng Felix Mine. So ngayon pa lang natin itutuloy ito. So ina-expect ko mahirap tong akyatin na to, madulas, mabato. Kasi lus na gantong bato ang ma-experience natin dyan. Pero subukan natin. Kung hindi kaya, di mag-akay tayo pababa, pabalik kung sakali man. Let's go. Bitnong, Ansagan, Tuba Benguet. So Sitio Bitnong pala to. Nong, mayat nga dalan niya mapanji Felix, manibod ito eh. Ngam mabaling agpangato ta mapanji Felix, ito na yung dalan. Di barbaro nga tatrimanda. Narigat? Kasano ka tidog na di trail di puted na. Tinatanong ko kina kuya, pinapa-confirm ko kung okay yung kalsada dyan. Sabi niya mayroong kalsada pero yun nga, mahirap kasi may part ng trail talaga yan. So ito kasing kalsada na to ay ginagawa pa lang, pinapalapad. Pero hindi pa all the way na nalinisan. May part daw doon na hindi pa nalilinisan na trail talaga siya. So bangin, ganito lang kalapad yung kalsada na dadaanan natin. Kung itutuloy ko, kung hindi kaya, edi balik. Ganun lang yon. Pero ang goal natin ngayong araw dapat ay pupunta ng Felix Mine or at least hanggang Felix Mine. Pwede natin idiretso hanggang Baguio. Pero sa ngayon, tara, subukan muna natin. Ito, actually bago lang hukay ito, kaso nga lang dahil nga nung umulan, naanod na yung mga bagong nahukay na natambak na lupa dyan. Expose na yung mga bato niya.
Los Gravel. I think kadugtong na ito yung connector road na dinaanan natin kanina papunta ng San Manuel. Dudugtong to doon. Sa tingin ko lang. Tarik pa naman na ito. Tarik ko. Diyos mio. Bungad pa lang. Bungad pa lang gusto na sumuko eh, no? Tara. Kakakyat lang natin, bababa agad tayo. Parang konti nga lang din ang dumadaan dito. Nako po. Walang yung babaan yan. Ito, napaka-tricky na ito. Tara. Napakadulas niyan, boy. Gumugulong na ba to? Wow! Ah! Yung klase ng daan na to, paligo-ligo lang. May 4x4 oh. Banda doon yung Felix Mine, part pa doon. Gumugulong ang mga bato. Uy. Hirap tansyahin, lalaking bato. Nabitin ako.
Grabing dulas. Itong kalsadang nagawa na to, natabunan. Landslide. Natabunan siya. So ang dinadaanan yun dito sa gilid. Which is medyo tricky kasi part na to ng bangin. I mean, kaliwa natin literal na napakataas ng bangin yan. Hindi lang natin nakita masyado kasi may mga punong kahoy pa dyan sa baba. Ang kipot nyan, dadaan mo dito yung motor. Nakatagilid ka ng konti dito sa right para dito ka apak. Kaya naman unti-untiin lang. Pero wag na natin gagawin. Wag na natin susugalan to. Kasi bukod dito at napakahaba na to. Isipin nyo, landslide niya hanggang dun. Tapos puro bangin na yan. Bukod dito sa unahan pa, sabi sa akin nung tinanong ako sa baba, ay may trail pa doon na parang siguro mas malapad lang yun ng konti dito. Dadaanan mo. So yan. Hindi ka bubuhayin ng bangin na yan. Pas tayo dito. Huwag natin sugalan yan. Talagang mas tricky yung pagbaba kaysa pag-akyat eh. Ang mahirap sa pagbaba, pwede ka kasing tumilapon. Pwede ka mag-dive. Pag hindi mo natansya yung preno mo, yung galaw mo, nako, lilipad ka dyan. Hindi ka tulad ng pag-akyat, pag nadulas ka na, itutumba mo na lang yung motor mo. Siguro natatakbo natin dito mga 5 kilometro mula sa baba. So mag-akay tayo dito. Yun yung kalsadang pupuntahan natin, dadaanan natin mamaya. Napakatarik din yan actually. Pero at least yan sementado. Mag-akay tayo na ito pababa. Iyon. Lusot. Gapang eh, no? Whew. We're going down. And sugar wood going down. Yeah. Whoa. Maraming taray ko. Alam yung primera. Ayan guys. Yung last na video ko dito, yung sa Labayog Trail, dito tayo nang galing nun. Okay, sana ma-picture out nyo sa map. Pupunta kayo ng Season Pangasinan, pababa papuntang Labayog, Barangay Labayog, dito kayo dadaan. Pag pupunta naman kayo ng Season Pangasinan, na dadaan kayo papunta ng Antong Falls, dito. Kung gusto niyo pumunta ng Baguio naman, via Felix, o kaya pupunta kayo ng, let's say, Cannon Road, pwede dito. Papakanan. Papuntang Felix Mine, papuntang Season Pangasinan, pababa, papakaliwa kayo. Merong junction din doon sa unahan. Dito na lang tayo sa may Labayog. Bababa. Para mas mabilis. Baba na natin na ito sa Season Pangasinan, malapit sa Puso Rubio. Yung kanina naman guys, yung kanina nung nandun tayo sa kabilang side ng bundok, yun, yung natapyasan, yung may landslide kanina na hindi natin tinuloy, yun, kitang-kita mula dito. Tapos ang karugtong pala nun,
Yun na yung trail na sinasabi sa akin ng kuya na hindi naman aabot ng 1 kilometro. Pero kahit na, let's say 700 meters, 800 meters, mahaba pa rin yun kung trail. Tapos bangin. Bali dadaan kayo sa ridge, yung bundok. Pag ganyan kasi yung bundok, dito kayo sa gitna niya dadaan. Ayun, ang laking landslide. Yun na yung kanina, yun na yung naabot natin. Doon tayo tumigil kanina. Mabalin magna! Mabalin! Ito guys yung mabato dati. Pinakita ko, wala, inaayos na pala nila. Ayos to. Ngayon, plinat na. Dinudugtong na nila yung kalsada. Ang lapad na oh. Panalo. Ito, sinisemento. Grabe yung bato niya no. Ito na, sinasabi ko. Mabato. Grabe yung bato. Oh, holy smokes. Holy moly. Alright, so may junction dito. Yan. Itong junction naman na to, ito papunta ng Labayog Trail, yung dinaanan ko noong nakaraan. Ito naman, papunta to ng Antong, kung saan ako unang dumaan papunta ng Felix Mine. Yan, subukan muna natin dito sa Labayog Trail. At titignan natin kung nakalock yung gate, kasi last time may nag-comment doon sa video ko. Sabi nakalock na daw yung gate. Kung nakalock yung gate, dito tayo dadaan. Sa isang kalsada na yan. Wala namang problema. Wag lang yung sa baba yung nakalock tapos dito. Dalawa kasing gate yan. Dito, paano kung yan open tapos yung baba yung hindi? Diba? Di babalik ulit tayo dito sa taas. Kung sakasakaling ganon. Diba? So sana dito pa lang nakalock na yan para alam natin na hindi na tayo makapasok. Alright guys, dito na tayo sa babaan ng Labayog Trail. Nakababa na tayo. Mga around 20 minutes ko lang binaba mula doon sa junction kanina sa taas, kung saan tinuturo ko yung mga ibang mga options na pwede nyong daanan. Yan, mga around 20 minutes lang. Yan na yung huling babaan. Ito na yung pinaka main road. Dito ko natatapos itong vlog na to. Maraming salamat sa inyong pagsama at panonood. Mike Solo Riding Adventures signing out.